Kawasabak miyaning haldo, December 31, manaran kong tinik do, alas 5 na panggat panapon, makagising na ako. Ay Damburg, marano niya kantay talasing ko ng gat panapon. O ba, marano niya para bukas. Ayan ba, pantimano chinek ko rin ka na akong sela po, may nangikit ko nang magpa-good morning, antimano tinik do na ako mo Ay damo, dating magpa-good morning ng gat panapon, maliyo ka ne. O ano palang lakad mo, Borgio, at kalagad na kang akit gagayak. O balita ko si Bapating fireworks kaya ang ating templo niya antimano ay ni gagayak na ako, wala nang dilo-dilo bab si repelyo mo at saka dita katawas ay. O ano mo yung pangabit mo king lupa mo ngayon? Cream yan bab, moisturizer o last year kasi kakana ako polvo gawa akong Pilipinas. Gusto kasi nga kami nga ng mga yan bab, literal na kang panaspakan lupang winter. Ha mga yan, importante yung palang moisturizer kang winter ne. O yan, Borgi na ano yan? Ay damo, mag-lipstick ka. Bakla na yata, loko. Ba pa naman, lipstick ka no, ano. O na ano, lip gloss. Nang lip gloss naman ba, basta moisturizer yan naman kingasbuk ta bab. O last year kasi ako ginamit mo kanta may nga balat kulabi ay. Ay Damburg, biasa ka palang mag-wax buntok ne. Ka naman ba, ba't kaya papin Pilipinas yung wax ko ngayon eh? Ako nga ba, nung expired niya o na ano, mamauning meong eh. Ay damo po, taga lang mga kalbo ka kyung pangan mo ngayon. Speaking of mga kalbo, o mga ba kanyang karugugupit, ninong mga gupit kaya ka, mabiyaya pa. Ka naman ba, DIY yun, may na ano ko, ausken malet. O na kasing kamaling pagupit kini ba, pero niya gagawin ko na rin yung loob ko. Ay Damburg, kaya rin may penyamas yung buwak mo, tatagpan mga ngayon eh. Nung ka ba naman masaro-saro kanyan? Pumarini ako kaya dapat ko ba, pero kaya tutugi ako niya gugupitan mo yung sarili ko eh. Ali protection niya rin yan kaya buwak ba, pampo kaya balugbog. Ah, maganda, wan eh, ako ay isip tapo, tarugo dumimla yung buwak mo ne. Dambo lang. O yan ba, mano, masanting panahon, lupang alimuran niya ba, panya timano, ay ni drive ta na yung kaya katamong bagyaw 150. Ay Dana, bilis na yata yan, bagya 150. O ba, manual transmission, unlimited gear. Damburg, halawa ako sa labat. O balam ka for mami, tagurong maka 20% lakas. Yan eh, sa inilikwa na ako yung bolang. Ay, wa pala niya ba, tugi ka na eh. O makanano, discriminate na yung forma ako. O bala mo kasi ba, PK ma ako. Binidjokol kaya banta nga na yung forma ako, kabiro yung kwento na yung penga na nabengi. Ay damo, biasa ka pa man tumabog ne. O pakalala ka loko. Ay Dana, kadelikaduan. Ay Dana, ba pala kasi makantik yung angeles na yung nyaya kasan eh. Ay doon na, tating kasing underworld ka. Ay Dana, barurot ka pa mo mag-drive ne. Balami kay tatang mo. Oh, nanoy tang kinalbit mo kay Taborgi. Ba dumali yan eh. Kalbitan mo pala ito mag-green light yun. Nung ating mga yung Pilipinas, pengalbit din anak. Wait muna ba, I'm going to call my mother first. Manyad ko mong pera kayo. Tit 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 tit. Hello ma. Hello, kapila ka magpadala. Ma, wanyapin mo na ako, kumanyad kong pero. Pero syempre, joke mo. Ay dambo lang. Menigso na akong meniwala ka rin ay. Kabos, neto talagang mamo. Nagsuko pa rugong metra, pekya ba ng buklat tay? Ay ang burgi logo, keng kalokwan mo ikwan ang medalumdum keng dalan eh kapamirat ang kay pupuntalan mo ay. Wali kasi bab, minuran, nanyamig sa yung kupaga tong underworld, dali ko na binidyo bab, kasi nakaral makasalilong ka rin, maaring na naman nung papakit ko lapalupa. Wala na ba, pala na sabi-sabi malapit ta na. Maestro, music please. Ay damo, kakmano ay isipan mo yung bida. Digso ko na mong scrolling vlog mo. Ka naman bab, karok mo na ako. Ayan palang templo da kayo ni bab, kaya rin papaswerte daw. Mag-wish lang ka rin tapos tali da kayo ng karilang wish ay. Hoy ka ba, potating kang wish. Sulat ko kaya tong papel lang kay tali ko mo naman kenay. Ay doon na, may itong kumuwish. Sana yung Manal Be ngayon ni mag-follow ne. Eh doon mo ba, mo pa mirsan ding Manal Be, dadalan mo king santong paspasan, king ka New Year. Amo burgel, way kagome yan. Kagome! Nasaan si Inuyasha? Basta yako ba pala akong pakialam kang Inuyasha, hindi nilalalayan ko. Oo, yung matang burgel loko. Tandanan mo yan, kabiyasa mag-Japanese, magpigil ka So siya. tabapi ako na pinayan itong fireworks sa pinala sa espatyo na ako rin balang dig kipeng maniglo ay. Kaya sinalina ako naman pizza, bantang atin kung papanswelo di bobo ka rin kayabe ako.
O makarin na naman kasi karela, ila may magluto la, ya ako may maglibot kumuhay. Ay dumburge, wari bawal mami joker ang kilumpi sa luwa ng makanyan. O ba, bawal, anyapin dapat kaya ka masigla, damdaman da, ay, nako. Ay damo puro la pa mong red tag din pengwa mo ne. O ba, pistong bengi ka rin lang magpa-red tag, anya bengi ko kukuha. Minuran pa mo ba, mga ano kaniyan, sa bayan na siguro kanini. Ay damo, karin mo pa mo kaya na ito po tagalang mga ugse. Speaking of mga ugsiya ba, payan mga bat na eh ako nakakilalo. Way yan, ay amon man ko kaya ka eh. Eka parugo mga palahot mga bat ng penyali mo. Makalaan mo kayang iserve ka ng abe mo ngayon. Kami gaganagabap, mano tinta mong video eh. Kopyan tanya itang video kahit pengwa ko. Ay damo mo sasabyang gamitan mo yung pinagbabawal na teknik. Ang gamal moves. O no choice, ladies choice tamo ba eh. Mabilisan mo naman ni ay. Menos kang gamat kanyan, yan yung pengamal mo yan. Ay no ko. Ayun mo, manos ka pa waring gamat bap yaman nun. Ayan yung kaya katamong handa yan yung kay bap nyo iray. Halo ko, megluto la pala rin abe mo ne. Nano yan? Putsero yan bap, ng kanya man lalawin ne. Ay ni kaya ni pa bap oh. Ini naman pansit oh. Ini naman pansit yan naman. Pares lang pansit aluwala papidukanan ne. Ini ba, putsero dark mode. Kaya liwa-liwami talaga lunanan ba, bantang marakal lalawin. Siyempre ba, kaya mawala yung karatang specialty, yung karatang mong gamal moves foods. Happy New Year, Japan! Ay doon, nakasaya pala kyan ne.